at Biyernes, alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabin Malay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. PAM Sabin Malay. Good morning, good morning, good morning. Mga Santos and Mabig, good morning at balang sinansakay. Programa na PM, paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Yes, sa kalop kantamin na amigo yung RJ Beremenes at your service always. Dan si partner ko, Mangilugay. Good morning. Kumusta na the flag racing ceremony, partner? At pakinggan na lang natin ang ating ginagawang flag racing sa bayan ng Binmalay. Okay, go ahead. Magandang mga sa lahat ng listeners natin. Sasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo, ang lahing, dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay, ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng piilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakakalam. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas. Ating puting mayor ang siyang mawag para matapang para siya ng salita. Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kausayan ng walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ko at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kausayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwala ko ito sa pamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayan, makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangarin nito, kasihan nawa ako ng may kapal. Mayor man, partner. Yes. Product pa na atungkulan. Ito naman, sa tulad na. RJ, live na lang natin. Yes, okay, go ahead. No.
Supply la Before I will call the municipal administrator, may I call in our municipal fire marshal for some important announcement regarding the fire prevention month. Okay, partner, Nathan Manaya, Fire Prevention Month, santo ha. Dengalan tayo. So, dengalan tayo ibaganap. Okay, ito na. Pedro A. Merara III, Okay, sir. butya ko butya Sa ka ating pera. Vice Alam Mayor, mo pansalita. Honorable Edgar Okay. Sacramento, sir. At sa ating Municipal Councilor sa naririting ngayon, Councilor Carrera, sir, and Councilor Alivia, ma'am. At sa aking mga kapwa lingkod bayan, magandang umaga sa ating lahat. Ang buwan ng Marso ay hindi lamang itinalaga bilang buwan ng kababaihan, kundi ito rin ay itinalaga bilang Fire Prevention Month, kung kailan mas pinaigting at mas pinagtibay ang mga programa at kampanya ng Bureau of Fire Protection laban sa sunog. Kaya naman, ngayong darating na March 4, 2026, ay inaanyayahan ko kayong lahat upang makilahok sa Fire Prevention Month Kick-Off Program and Motorcade ng Bureau of Fire Protection Binmale na gaganapin sa Municipal Auditorium sa ganap na alas 8 ng umaga. Inaasahan po namin ang inyong aktibong partisipasyon at suporta sa iba pang mga nakahandang programa ng Bureau of Fire Protection Binmale kaugnay sa Fire Prevention Month 2026. Maraming salamat po at lagi nating tandaan na sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. At this juncture, to give us announcements and reminders, let us welcome our dynamic municipal administrator, Attorney Franco C. Francisco. Good morning to each and everyone. Masantos sa kabusan ng sikatoy namin. And to God be all the glory. I said this because we are very lucky. Hindi pa umaabot yung gera sa ating bansa. I would like to acknowledge our very dedicated and hardworking Municipal Mayor, Pedro Pet Merara III, the very supportive members of the Sangguniang Bayan, headed by our Vice Mayor, Edgar Mamenta, and of course, joining
asked this morning, Councilor Jose Carrera and Councilor Aning Alipio, the different leaders from the different barangays, sa ating mga punong barangay, the department heads. Medyo apultot ha. Sandali, Bosilor de partner. Okay, apultot. Okay, tuloy tayo. Yan na. Fire Superintendent, Okay. Father Sharami Kapuli. And of course, guys, this morning, masantos na kapusan na sikatayo namin. First, I would like to start this morning by commenting the following. Number one, of course, the Office of the Civil Register for concluding the recently Kasalang Bayan, which is very successful. Tipakantibay, headed by Ma'am Jennifer Manuel. And of course, a while ago, it was announced, yung sa peso natin, palagpakan naman natin sa mga Fatima. Our town is one of the excellent municipalities when it comes to extending peso services. And of course, recently, amongst the different municipalities here in Region 1, our municipality was commended as number 15 when it comes to yung nakaraan region-wide Ilocos highest operating income sa ating bayan, Bilmaday. So that is accomplished through the initiative of our Municipal Mayor under his leadership and with our cooperation sa ating mga department heads, tayong naninilabihan sa bayan ng Bilmaday. Palakpakan po naman natin. And sa panahon na to, yesterday, we experienced the unexpectedly brownout. And maraming umiiyak, maraming dumadaing kuryente. But that is, accident. Nangyayari po yan, hindi natin maiwasan yan. So, how I wish that we still continue. Sana pinagpapatuloy pa rin nating pag-alaga natin sa ating kalikasan para maiwasan natin ang mga ganitong problema. And as we expect, hindi pa ito yung summer. Papasok pa lang yung summer. So my question was, what did you do for the last year contributing to our environment? I myself, ever since last year, I've been planting at least 15 trees every day. And I maintain that as my moral obligation to our environment. I hope you take this chance as well to do that. Dahil, sasabihin ko sa inyo, iba na ang panahon ngayon. I don't think we could survive 60 degrees. But we're heading into that if we will not do something different. If we will not do something different, aabot tayo po doon. Imagine ninyo, ang gwapo na ng katabi ninyo, ang ganda-ganda. It's very hot. And then the weather will be very hot. Sigurado ako, mahi-heat stroke kayo. So let's take this chance and opportunity, to take care and preserve our environment. Gawin natin. Let's green Binmali. Let's make it green. Let's turn it green. Let's work harder for it. And we're very lucky. I encourage everyone, just like Pastor had said, to continue praying about this ongoing event, that things will end. Hindi po ito biro. Sabi, malayo sa China. Don't you know that US already cut the oil source of China in Venezuela, and this time they're going to cut it again in Iran? Ang ibig sabihin po nun, 90% ng oil source sa pagpapatakbo ng ekonomiya ng China ay pinutol na ng Amerika. If that will happen, to run the economy of China, hindi hahayaan ng China na babagsak ang ekonomiya niya. Where will it get? Alin ang source na pagkukuhanan nila? Putol ang Venezuela, putol ang Iran sa West Philippine Sea. Pag dinala na yung giyera dyan, sunod-sunod na yan. And we can't afford. Nakita ninyo yung modern wars kayo, modern warfare, habang nag-aakyat, habang papasok yung mga missile ng kalaban, na-intercept ng mga missile. Do you think we have that capacity to do that? Of course not. Ang gagawin lang natin, sasalo tayo ng sasalo na lang ng missile at bomba. Okay? So it will be very hard and very difficult for us if that will happen. Sabihin natin, hindi tayo makikialam.
like Dubai. Ang Dubai hindi nakikialam. But at the end of Dubai, andun yung US base. So dinadaanan ng missile yan. Nagpuputukan sa taas ang bumabagsak sa Dubai. And lumalabas, maraming nagmalfunction ng mga missiles. Kaya pumupunta sa Dubai. Pag nagkaroon ng gera dyan, hindi man tayo kasama. Pero tayo pa rin ang sasalo sa gera. So we have and we need to take these things seriously. And what's the best weapon that we have? Prayer. That is the only weapon that you have for now. Others may be saying that parang walang kwenta yung sinasabi ko ngayon. But I guarantee you this. Ito ay pinag-aaralan natin. So, as I had said, we're starting doing the right thing with the leadership of our beloved municipal mayor. Why? Because we've been receiving acknowledgement. We've been receiving awards. Our municipality is being recognized. So, ibig sabihin, tama yung ginagawa natin. Kung wala tayong nakukuha ng award, wala tayong nakukuha ng recognition, ibig sabihin, mali ang pinupunta natin. But we are slowly being recognized and earning these awards and recognitions. So, ang Binmalay ay patungo sa tamang landas. Ipagpatuloy lang natin, let's focus what we're doing. And ipagpatuloy lang po natin ang serbisyo na selfless at punong-puno ng pagmamahal. Much as I wanted to end this, I would like to still to say, we can still do more. We can still do more. Yung award natin, yung recognition sa operating, we are in 50th place sa buong municipality, sa buong Pangasinan, ay buong Region 1. What does that mean? Practice makes? No, improvement. Imperfect, then there's no more room for growth. So there's still room for growth. So we need to keep on doing it. We should never underestimate our capacity as human beings. Growth is still continuous. So long as we are still alive, we can still grow. There's no such thing as stability. There's no such thing as, status quo. Walang ganon pagdating sa tao. Because man is either growing or we are decaying. Ganon lang yun. If we are not maximizing our full potential, if we are not growing, we are decaying. So we choose growth. We choose to be better, and we can still do more, and we can be better. Yun ang masasabi ko ngayong umaga. Thank you so much for this morning, and we can do great with the leadership of our beloved municipal mayor. Just keep on working so hard for this municipality. Thank you so much, Amasato sa Kapusan Spirit. Si Administrator Franco Francisco, yun partner, Okay, tuloy natin. At this point, to introduce to you a dedicated leader who works hand in hand with our mayor in ensuring the progress of our municipality, a public servant who supports programs and initiatives to the welfare of our people. Please welcome our hardworking and supportive Vice Mayor, Honorable Edgar C. Mamenta. Si Vice Mayor Maminta, partner, may permit na mensahe. Flag raising ceremony, Binmalay. Galang-galang, Mayor Pete Pereira, Councilor Carrera, Councilor Aning, the Administrator, Pastor Manny, the members of the Punong Barangay, department heads, the newly elected senior citizen in your respective barangay, congratulations. And in uniform, sa ating pong lahat, magandang umaga po. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo, noong nakaraang Lunes, pumatin po kami ng annual hearing budget sa ating panlalawigan with our beloved mayor. Na-aproban po ang annual budget and the rest of the ordinance. Congratulations po, Mayor, sa ating lahat. Number 2, gusto ko lang pong sabihin din at bigyan tuon ng kanyang sinabi ng ating kagalang-galang na municipal administrator, gira sa iba't ibang bansa, natapos na ang gira sa bayan ng Binmalay. Matagal pong panahon at ilang taon na maraming issue sa social media. Ngayon, nanalangin po kayo, hindi pa po kayo masaya na ang mayor at ang vice mayor at ang buong sangguniang bayan ay nagmamahalan. Maraming salamat po, Mayor. Yan po ang gira ng ating panalangin sa ating mahal na Diyos. Kaya po, nung nagsalita po ako doon kagabi sa
kapistahan ng Barangay Basing, sinabi ko po, Barangay Basing, masaya na ang munisipyo, masaya na ang bayan ng Bimaloy dahil mula sa mayor, vice mayor, hanggang sa konsehal, hanggang sa barangay official, nagsama-sama para ang lahat na makamit ng ating bayan ay sa ating pagmamahal at sa trabaho ng ating kagalang-galang Mayor Pedro Pit Merera. 2 beses po ako naabutan ng 6:30 dito sa lugar na ito, sa opisina ni Mayor. Umakyat na po ba kayo dyan mga empleyado sa opisina ng ating kagalang-galang na Mayor? Kung hindi pa po kayo umakyat, akyat kayo at tignan niyo ang trabaho ng ating kagalang-galang na Mayor. Sabi ko sa kanya, Mayor, ako sa Ragtan, untan manayas so gagawad mo para baloy. Kaya napaka magandang tignan ang isang ehemplo ng isang leader. Ang lahat po ng ating nakakamit ngayon sa lugar na ito sa ating bayan ay mula sa Diyos at sa pamumuno ng isang taong may dedikasyon para sa bayan. Bayan muna bago ang sarili. At tayo ng sama ng trabaho at budya at loob ng munisipyo, panahon ng former Mayor Fabia, dating commissioner, inalatog na simbaan. Imbaga tukinan maminta, akinangga ko'y trabaho maminta. Nga po, budya abya manlilinis. Gala kondan sa nasawa. Di mo ba, di tanat assessor's office, yatak sumapura kay Baxi Luis Fernandez. Istoryahan ko ya, it is because I have God like you. Panaunan sir reminisisitan. Untan sa trabaho, gagawon mimot. Wala kami at paway. Lahat ng mga detalye para sa lupa, kung sinong may lupa, tatrabahuin po namin para hindi masayang din yung pagbayad ng ating munisipyo para sa buwis ng bayan, matugunan ang pangangailangan at maasikaso ang departamento ng Assessor's Office. Kaya po mga minamahal kong kababayan, hanggang noong nakilala ko na rin si Duque at inintroduce ang aking ama para sa panunungkulan din sa University of Lyceum. Marami po akong pinagdaanan. Bago po ako napunta kay... Si Vice Mayor Mamenta, mansasalita, flag raising ceremony natin, dito na balay na Binmaloy. Paksot, okay, tuloy tayo. Okay. Ito na. It is because God. Ito na, sige, tuloy natin. Na pilay tayo. Hindi nyo pa nararamdaman lagi kong binabanggit sa tuwing ating flag ceremony. Thank you, Lord. You give me the opportunity. Yung magkapalsir, yung nakaiba si Mayor Pit Merera. Tansaray ng Turumara, yung wagta niya, Consilor at Balay. Tansikayura, yung senior citizen. Tansikayura, yung empleyado. Kway katawan, no in talaga takaad malak ya bagay, at pinabalag mo tan, binigyan mo ng bunga, bibigyan kita ng hindi mo higit akalain na pagpapala, higit sa lahat ng iyong panalangin, sabi ng Diyos. Kaya kung mapalan po tayo, mga minamahal kong kababayan sa bayan ng Bimaloy, I always say, thank you Lord. Lalo na nung susugupat, dito na ito opisina, ibang katawan. Kaya ano sa ikawon ko, para sa tutuong yung mga kaukulan na serbisyo. Kay babagak, nawalay na nang ko, dinasabat ko to, antoy na itulong po sila. Pagkutay labay na Diyos, yagawa, tan pag-awa, tan sika tayo. Tuwan ng kababaihan, kaya sinabi ni Fire Department, Madam, kanyan, alwar tayo labat. Maira. So, naandi ay magawaan. Mas lalo lang, noon sa diran panaon, ya amputang. Amputang lan amin. Amputang ni ulom, hanggang po'y pansumpulan tayo amin. Kanya mas baong la. Ito tayo katawan, tanwalay humidity, ya malabo at puso kayo. Maraming salamat po, Mayor Pit. Good morning, everyone. Si Vice Mayor Mamenta, partner, ha? Ang sublay matlay Mayor, siguro. Ay, flag raising ceremony, the balay na Binmaloy. Lastly, to give us his message, let us welcome a leader who embodies the values of integrity, transparency, and a dedication to serving people with honor. Our local chief executive, Honorable Pedro Avalos Pereira III.
Raji, magsalita sinagaan na tayo. Mhm. Kapit mother, left na na. Okay. Good morning sa inyo lahat, my fellow public servants. Ako'y nagagalak sa araw na ito dahil nandito tayo uli sa mismong ating flag ceremony. Alam po natin na maraming problema sa mundo, no? Hindi lang dito sa Pilipinas, kung nakikita nyo sa mga giyera na nangyayari dyan. Tulad po ng sinabi ng ating administrator, ay tayo lahat ay apektado. Especially, alam po natin, ang last list ng Iran ay yung mismong tinatawag na uranium missile. Hindi po ito explosive, pero ito ay metal heavy dust. Ibig sabihin, parang mercury ito na lead poisoning. Once na pinaputok yan sa taas, ibig sabihin yan, kung saan pupunta ang hangin, doon magkakaroon lahat ang problema. Ibig sabihin, it's a poisonous thing na they will use para to end this kind. So, sana we keep on praying dahil hindi mangyayari yan. Alam po natin na ginagawa ng paraan ang bawat nasyon na gusto nilang mapahinto ito. So, sana hindi mangyayari po yun. Dahil kung nangyayari po yun, pumunta ang hangin dito sa Pilipinas, sigurado po. That is a mercury lead poisoning po yan. And at the same time, inokomment ko po ang lahat ng ating mga empleyado, mga department heads, lalo-lalo na yung pangyayaring mismong kasalan bayan, with your preparation, alam ko po, gusto nyo magiging maganda, maayos, ginawa nyo lahat, ako'y nagpapasalamat sa inyo. Of course, ang ating peso, alam po natin, ay ginawa lahat para at least maging maayos ang ating bayan. Of course, alam po natin kung bakit tayo hindi inaasahan na mismo kung bakit ang Binmalay compare to others municipality tungkol po sa BLGF SRA 2025 third quarter report. Ang ating bayan ay kabilang sa top 20 municipalities sa buong Ilocos Region pagdating sa operating income. Ang Binmalay ay nasa rank 15 na may 293 million operating income. Ano ang ibig sabihin? Hindi maliit ang kita ng ating bayan. Nagpapasalamat po ako sa inyo lahat dahil nakatutok tayo parati sa mga mismong dapat magbayad para mayroon tayong magagamit. Ang ating financial capacity ay mataas kumpara sa karamihan ng munisipyo sa rehiyon. Ibig sabihin nito, mas mataas na rin ang inaasahang standard ng governance at accountability sa atin. Ito importante yung clarification. Kapag tumataas ang kita ng isang LGU, tumataas din ang legal responsibility at audit expectations. Mas mahigit ang pagsusuri ng COA, mas mataas ang documentation requirement, mas detalyado ang procurement review, mas mabigat ang personal liability ng opisyal kapag may lapses. Kung napapansin nyo, ay mga lahat ng mga department heads, ilang memorandum ang natatanggap nyo sa isang buwan? Halos 30 na memorandum. What is the purpose of my memorandum? It's your proper guidance para alamin nyo kung ano ang mga kakulangan ng ating mga dokumentos. I am leading you para magiging maayos ang ating mga bagay. Alam nyo, dito lang
sa bayan ng Binmalay. Not even all the municipals, wala silang kaalaman. Bakit nagkakaroon sila ng mga mismong disallowance? I talked to many. I talked to 37 mayors. Sabi nila, Mayor, ano bang ginagawa mo? Bakit hindi ka nagdidisallowance? Sabi niya, turuan mo naman kami para at least alam namin ang gagawin. You see, dahil lang yung mayor, hindi lang nakaupo dyan. Minsan nga, inabot nga ako ng 7:30 dyan, pinag-aaralan ko lahat ang mga bagay na dapat hindi tayo magkaroon ng problema later on. Kung meron ako kagad na nakita, ginagawa ko kagad. Ganun ako dahil alam ko po, magiging future problem po yan. You see, nung pinatawag tayo sa Congress, ano ang mga katanungan? Bago pa lang nila itatanong yan, nakahanda na ako na sagutin at binigyan ko lahat ang mga departments na mismong isasagot yan. Dahil alam ko po kung paano nila gagawin ang mga bagay na yan at gusto nila na tanungin para magkaroon tayo ng isang pananagutan. Ito masasabi ko lang po sa inyo. Alam ko po, dito sa Bansang Pilipinas, kung titignan natin, walang halos proper guidelines. Meron man, pero hindi ginagawa. Kaya minsan sabi ko, ang batas ay butas dito sa ating bansang Pilipinas. Gumagawa tayo hundreds of Republic Acts, pero minsan hindi nasusunod. Kaya sabi ko sa sarili ko, I'd rather na sumunod ako sa batas kaysa mamaya ay magkakaroon ako ng problema. Kung nakikita nyo, hindi pa lang alam ko na darating, sabi ko sa sarili ko, darating ng panahon, ipatatawag ako dito. Gagawa ko ng isang ordinansa tungkol diyan sa baywalk na yan. So, nakita nyo, hinahanda ko pa lang, pinapatawag na ako. Ibig sabihin, alam ko na mga bagay na yan ay mismong sila ay magtatanong. You see, kung makikita nyo, memorandum doon, resolution doon, ordinance doon, pati pagsisingil, meron tayong guidelines na ginagawa ko para sa inyo, para hindi na lang kayo mahirapan. Ako mismo, gumagawa ng ordinance, mga resolusyon na yan, para ipapasa lang sa mismong sangguniang bayan. Ilan ang ginawa kong ordinance? There are 24 ordinance. Ilan ang resolutions? More than 50 na ang pinapapasa ko. Mayroon pa 3 mamaya, ipapaabot ko sa kanila para at least malaman nila what is all about this resolution, what is all about this ordinance. Dahil ito ay kailangan natin dito. I am prepared enough. Kung ano man, mga katanungan, wala. Sabi ko, madali lang yan, sasagutin ko yan. Dahil pinaghahandaan ko lahat. Even sa police, even the BFP, gumagawa ko ng mga resolusyon in protect to their mission para magiging maayos lahat. Even sa department heads, gumagawa ko ng mga resolusyon, mga ordinansa sa ating bayan in protect to our town. So tignan nyo kung paano ko ginagawa. Kung minsan nandyan ako, marami akong ginagawa. Minsan sabi ko, ano ba itong problema na to? Ano ba dapat kong gawin? Minsan, tinatanong ko yung sarili ko. Dahil gusto kong magiging maayos lahat. I have also Magano, medyo kaksop ba? Ituloy tayo, Tatang Tanagagik.
So pansasalita ng Mayor Pet Merera na Binmalay. Okay, partner, go ahead. Okay. Ordinance sa mga kapitan, yung mga mismo na pagbabastos ng mga kapwa, mga kaparangayan nyo. Meron din akong ginawa noon. Parang tulad na ginawa sa kapitan ng Basing. Pwede niyang gamitin yun. Na ordinance yun. See? Hindi pa nangyayari yan. Ginagawa ko na lahat yan. Dahil gusto ko protektado lahat. Kung gusto niyo, mga barangay officials, humingi kayo ng ordinance, nandyan yan para sa inyong protection. So sana po, ang masasabi ko lang dito, gawin natin yung trabaho natin. Dahil alam natin, hindi pa ako kontento na number 15 tayo. I want the best municipality, ang bayan ng Binmalay. Tandaan niyo po yung sinasabi ko. Hanggang ako nandito, I want the best. Palalampasan natin yan. Meron naman kong ginagawa ng isang resolusyon sa lahat ng mga palaisdaan. And I have to implement these things para tayo ay kumita. Magbabasa nyo yan, makaka-receive kayo. Yung mga memos ng mga department heads, mababasa nyo yan mamaya kung ano yung ginawa ko. Para at least, magiging maayos lahat yan. And I do hope, Municipal Administrator, sana yung napag-usapan natin, napag-usapan nyo na mismo yung dismantling ng yung mga mismong nandyan sa Kailugan, ay sana matatanggal yan. Dahil I have an idea and I have things to do with our river para magiging sikat ang ating bayan Binmalay. Hindi ko muna sinasabi ngayon. I have plans para dyan. And I will encourage everything. Sana yung mga barangay officials, huwag yung isipin na malapit na kayo. Malapit ng election nyo. Huwag nyo isipin yan. Huwag kayong matakot. Kung tama yung ginagawa nyo, walang ibubuto kayo. Ako, dito, as long as tama ako, kahit sino masagasaan ko, walang problema sa akin. Ipapatupad ko lahat yung tama at sistema ng ating gobyerno. Kahit sino, basta nasa tama ko, lalaban ako. Hindi ako po pwedeng umatras sa mga bagay na alam ko mali, tapos hinahayaan ko. Alam ko, nagkakaroon tayo ng problema sa traffic. Meron na akong ginawa, sistema dyan, hepe, para magkaroon tayo ng maluwag. Sana, bago ang lahat, yung mga social media, kagaya ni Councilor Ricong, sana naintindihan niya what is all about. Ano yung nagiging problema? I'm making the design of this kind of traffic situation right now. Dapat alamin nila ang uri at sistema na ginagawa ko bago sila nagso-social media. Dahil isa yan, kung isa kang nanunungkulan sa bayan, dapat alamin mo ang katayuan mo. Dahil bilang ikaw ang libo, dapat gumawa ka ng paraan. Hayaan mo, ako ang mismo gagawa ng isang resolusyon para sa iyo, para makita mo kung ano ang dapat nating gawin. Of course, meron akong ginawa, memo, inatasan ko ang PNP and Engineering purposes to study. Pero meron ako sa sarili ko na dapat mawawala yan. Mawawala yung traffic na yan. And I have already make a design. Maghapon ako pinag-aralan yan para lang malaman natin. And Hepe, pumunta ka sa aking opisina and I will show what is this kind of design to eradicate these traffic situations we have in this town, Binmalay, para makita nyo. At ito, alam ko na mawawala lahat yan. And I do hope, use your own, yung mga mismong
mga ating binigay kong radio, two-way radio. Even the barangay officials, concerned sana yung mga mismong iyo, mga binigay ko na two-way radio, gamitin nyo naman. Dahil minsan tumatawag ako sa mismong yung mga code nyo, hindi, walang sumasagot sa akin. Sana po, hindi ko yan binigay para lang i-display nyo. Ibinigay ko yan for your own protection. Sana gamitin nyo sa tama. Dahil kung hindi nyo gagamitin, kayo rin ang mahihirapan. Yun lang ang gusto kong may parating sa inyo. Doon, barangay officials, gusto nyo makabalik sa inyong posisyon? Well, magtrabaho kayo. Well, ipakita nyo, kahit hindi nyo, kahit masagasahan nyo, as long as tama kayo, walang imposible, iboboto kayo. Kaya sana po, itong masasabi ko, piece of advice, huwag kayong magiging politiko kayo baka hindi kayo buboto. That is a negative on you dahil hindi nyo ginagawa ang inyong trabaho. Kung bagpagkos hindi kayo nasa gitna ng inyong mismong dapat yung gawin. Kaya sana po, lahat po tayo magtulong-tulungan. And to the new elected mga ating senior citizen, hindi naman kayo politiko, pero daig nyo pa politiko. Daig nyo pa politiko. Sana nga, idaan nyo sa proseso rin ang mga bagay na dapat isatama lahat ang gagawin nyo. Dahil kayo rin ang mahihirapan. Nandyan po ang ating Oscar. Nung last week, sabi ko sa kanya, pumunta ka kay Commissioner Margarita para ipaabot mo itong sulat ko sa kanya kung ano ang mga bagay na ang mga bagay na pagtulong sa ating mga senior citizen. Ito, sasabihin ko sa inyo, maswerte kayo. Dahil nung mga nakaraan, ilan lang ang senior citizen na nakakyat at listahan ng mismong National Senior Citizens Commission, ilan lang, 1,008. Ngayon, more than 11,000 na kayo na nakalista. At least, kung dumating man mga ayuda, 11,000 ang titignan, hindi 1,008. Sana po, magtulong-tulungan po tayo sa mga bagay. Tanggalin nyo ang politika sa bayan ng Binmaley. Dahil habang ako ang mayor ng bayan ng Binmaley dito, I will see to it. Lahat papaguhin ko alang-alang sa ating bayan para magiging fruitful ang ating mga mismong ating trabaho dito sa bayan ng Binmaley. So sana po, ako ay nagpapasalamat sa inyo. At yung pagpapasalamat ko na sa inyo, paghawakan nyo hanggang nandito pa rin kayo dahil kailangan kayo ng bayan ng Binmaley. So, a pleasant good morning to all sa inyo lahat. Sana po tuwing ganitong mga bagay, tuwing Monday, I'll see to it also na uma-attend kayo. Uma-attend kayo. Dahil ito ay dapat ay presensya ay nandito kayo, mga empleyado. No? So sana po, huwag yung baliwaliin ang pananalita ko rito dahil unang-una, pag ako ang nagsalita, ginagawa ko. Tulad na sinasabi ko sa inyo, ulitin ko, basta nasa tama ko kayo, ako ang mismo sasangga sa lahat ng problema nyo, basta nasa tama kayo. Pero pag mali kayo ang ginagawa nyo, ako rin ako ang kalaban nyo. Yan nga masasabi ko po at a pleasant good morning sa inyo lahat.
Yes, partner. We ask our municipal mayor and other municipal officials, together with Dr. Roxanne Perez, in introducing the newly DOH assigned doctor who will be assisting our RHU in giving medical assistance to our 33 barangays. Good morning to each and everyone. It's a pleasure to be with you, here with you all today. To serve the people is the highest calling, but to serve those in the farthest reaches is the noblest mission. As we all know, access to quality healthcare is not just a service, it is a right. Today, we strengthen that right by welcoming a new partner in our journey towards a healthier future, and a healthier Binmalay at that. Our Doctor to the Various program, we are officially introducing the newest member of our community. The Doctors to the Barrio program is designed for those who are willing to go where they are needed the most. And we are incredibly fortunate that their path has led them here to our municipality. Please join me in giving a warm welcome to Dr. Christine Joyce Concepcion, who is from Bugalyan. Dr. So, photo-ops na lang daw. Mayor, kung pwede na po, and our officials po. Photo-ops lang po. RHU staff. Ray kabiyangan na kiniratan na partneran to medical team RHU Binmalay. Okay, medyo okay, apultot lamat. Partner Elorde. So si Katutan, so nagagawa natin flag raising ceremony ng Lanyo Vice Mayor Maminta, partner. Mayor Pet Merera, partner. Talagang makabaliksan ni Ray impalapag to da sayan agaw ditan flag raising ceremony, partner. Sige, partner, paalam na tayo dahil wala tayong oras, pero salamat sa ating live na flag raising. We can now go back to our office. Okay, thank you, partner Lynn. Salamat dahil sa live na flag raising ceremony sa bayan ng Binmalay. Salamat. Okay. Si partner Leon Castro, Leon Elorde Castro Jr. ng Lanyo, so live presentasyon na sa flag raising ceremony da sayang programa na PAM paninilbihang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Ang gadago lamot ng Miyerkules da saya edisyon na saya na programa. Palapakan tabi tayo da Speto Technical Engineer Nixon Dakar. Palapakan tabay amigo yo RGB Jimenez at your service always. Masantos ang maabig oras at balang sinansakay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sonata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty